Umabot na sa 783 na pamilya o katumbas ito sa 2,338 na mga individuala ang inilikas sa bayan ng Dolores Eastern Samar dahil sa matinding pag-ulan na dulot ng shareline. Ayon kay Ulysses Pumarejos, Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng Dolores Eastern Samar, umabot na sa 11 na upstream barangays at isang coastal area sa Barangay Apihan at Barangay 13, Poblasyon Purok 3 at 4 ang apektado ng baha bunsod ng pag-ulan sa nasabing lugar. Dagdag pa ni Pumarejos, nagsimula ang pag-ulan kahapon, ika-8 ng Pebrero, kung saan agad naman silang nagpatupad ng evacuation sa lahat ng mga naninirahan sa low-lying area. Maliban sa pagbaha, nakaranas din ng pagkaputol ng kuryente ang ilang lugar sa Eastern Samar. Samantala, nagbigay naman agad ng abiso ang lokal na pamahalaan sa mga nakatira sa mga upstream barangays na makipag-ugnayan sa mga barangay council at magsagawa na ng preemptive evacuation. Nakastandby na rin ang mga food packs para sa mga maapektuhan ng masamang panahon. Inaasahan naman ni Pumarejos na madadagdagan pa ang bilang ng mga barangays na babahain at ang mga pamilya na lilikas sa mga evacuation areas hanggat hindi pa tumitila ang ulan. Sa kabilang banda, nakaranas naman ng pagbaha ang bayan ng Lope de Vega, Northern Samar, kung saan apektado ang 20 na barangay at nagpatupad na rin ng forced evacuation sa 44 na pamilya o 121 na individual at nagpatupad na rin ito ng kanselasyon ng kanilang pasok sa lahat ng antas. Kahapon pa sir, nagsimula no, nung nag-report sa akin yung barangay Kaglawang kasi low-lying area po sila, mga barangay na binabaha. Mayroon na po upstream barangay na 11. Tapos isang coastal area sa barangay Hapitan, although low-lying area lang binabaha. Saka barangay 13, yung purok number 3 and 4, poblasyon sa low-lying area. Yung upstream barangay, 11 na upstream barangay ang so far binabaha ngayon. Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Ulysses Pumarejos, Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng Dolores Eastern Samar. At yan ang ulat mula dito sa impilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpili and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo